Mabaw to. Mabaw na Barracuda. Patas lang sa kalam. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaspero. Welcome po ulit kayo dito sa aking YouTube channel. And then, salamat po sa mga walang sawang pagsuporta at laging sumasubaybay sa aking mga video. So, ang video natin ngayon mga kaspero ay kung saan nakahuli po tayo ng isang malaking barakuda o rumpi. So, alam kong sabik na kayong panoorin ito, kaya huwag na natin patagalin. Umpisahan na natin ito mga kaspero.
Ang laki nito, Kaspero. Oh my God. Whew. Ang laki. My God. Woo! Biyaya agad. Gusto aray. Grabe, ang laki mga Kaspero. First dive. First shot. Patos lang sa kalam. Sige lang, sige lang. Sa buwag mantaran. Sa buwag mantaran. Videohan ko lang raw. Sige, angat nyo. Pwede ang... ikog. Laki mga Kaspero. Oh, angat. Angat. Yan. Wow, mamaw to. Mamaw na barakuda. Patas lang sa kalam. Nag-opera niya? Yeah, mga Kaspero. Kasing height ko lang, oh. Oh, mas mataas pa na konti kay Mr. Gabi, oh. Oh, mamaw na talaga yan. Oh. Yan. Laki na, laki. Mga ano siguro, mga 30 kilos yata to. Dito namin lalagay mga Kaspero sa bag. Shout out TRS. Malalagyan ng barakuda yung bag natin. Ayan. Turo natin sa kasya mga Kaspero. Ayan nyo. Wow. Manalo. Parang binili yan para sa barakuda. Oh, may isang tanigli pa. Kasya, oh. Zipper. Ice. Wow. Ako. Ha? Gilid. Lakpay. So, ano lang? Basket ulog ko sa bulong ta.
Ayan si Master Danny yung magkakaliskis. Ilan to gas ng guns ka? Ang. Ito butang sa pano, digital. Apa na ko ay? Ano, gawa na. Ay mo lang ano? Oh, ulo. Sinulo. Sinulo. Dapat dali na dali. Okay, ito daw. Kuha man na kano kon? Ano mga nito, mat naman mo. Gapang hamon na amon malaran? Oh, siguro. Kasi na yung katanungan, Mike. Wa. Dum-dum nga sala sa balay. Wa ano terni? Wa kan on ng turing sa balay be. Pang ulam na lang ni Master Danny. At dyan nga nagtatapos mga kaspero ang ating pagkikipaglaban sa isang mamaw na barakuda. So bago nating tapusin itong video, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay Yael Sticker ng taga Katiklan na laging sumusubaybay sa ating YouTube channel. Shoutout sa inyo dyan, Tol. Ingat lagi. So dito rin, umpisa natin sa last video na upload ko. Sa shoutout natin yung mga nandito. So kay Cyrix Spear Fishing Channel, shoutout sa iyo. Bro, ingat ka lagi and dive safe. And then kay Tupit Spero family na laging nandyan, Sambales Spero, shoutout sa inyo dyan. And then kay Wyler the Adventurous Nature Lover. Ayan, shoutout sa inyo. Ingat po lagi and God bless. Babalik kami sa spot mo balang araw. And then kay Lanskitan TV, ayan, lagi po ako nanonood sa iyo kay Spero, pa-shoutout po. Ayan, maraming salamat po Lanskitan TV. Shoutout sa iyo. And then kay Joke Kyle 189 TV. Ayun. Silent viewer natin to mga kaspero. Meron siyang YouTube channel kay Jukail 89 TV. Ayan. So taga kwan din to mga kaspero, Aklan. Ayan. Taga Malaysia. Ayan. Malaysia. Taga Malay po. Malay Aklan. Ayan. So then kay JB DR Official, ayun, shoutout sa iyo. JBDR, ayun, ingat po lagi. And then kay Mansky Gaming, ayan, na laging nanonood. And then kay shoutout po kay Bro Romel Bergara, watching done, no skipping of ads. Pa-shoutout naman po Romel Bergara from Tainan, Taiwan. Ayun, shoutout po sa inyo dyan and ingat po lagi. And then kay Pots Fishing TV. Ayan, shoutout po. Pa-shoutout Boss Jober at Boss Calbs. Ayan. Laging supporter natin yan. And then kay Batang Sisid, kay Bro Alvin yan ng Batangas. So, bro, ingat lagi sa pagdadive at hunter ka talaga ng night fishing. Ayan, lalo na ng Lambor. Ikaw talaga yung number 1 dyan. And then kay Munting Isla. Ayan, shout out sa iyo. Meron din itong YouTube channel. Panoorin nyo po yung mga video niya. Ayan, si Munting Isla. Ayan, mga kaspero. And then kay Peter Marqueto. Ayun, pa-shout out naman idol sa channel ko, always watching, Riyadh. Ayan, Saudi rin siguro to. And then kay
Jane Osola, ayun. Shout out, pa-shout out Idol Gabi, taga Valencia, pero mga kauban sila Bobo, Ayon, Bernard, Iti, Buknoy, Jason, Sanoy, Jason, Ulasiman at si Bay Alex. Ayun. Dugay na mi wala maka night spear fishing. Sige balod dagat diri. Dahil siguro bro dyan sa amihan kaya lumalakas. Dito rin sa amin lumalakas din. Tsempo-tsempo lang talaga. At ayun nga mga kaspero, yung mga last comment sa ating video na nagpapa-shoutout. So patuloy po tayo magsha-shoutout mga kaspero sa lahat ng video natin na bagong upload. Doon lang po kayo mag-comment para ma-shoutout ko kayo. And maraming salamat po sa walang pagsawang pagsuporta sa aking channel. Ingat po tayo lagi and God bless you all.